recall, mga last month, nag-file na kami ng motion for the PET to decide. Kasi sa amin, makakabuti para sa amin na mag-decide sa agad. Matagal na namin hinihingi na mag-decide na kaagad kasi pag wala pa kasing desisyon, nagkakaroon na ng platform para gumawa ng mga hindi tamang balita, gumawa ng mga haka-haka na hindi nakakatulong. At least kung may desisyon na sana, matutuldukan na. Matutuldukan na yung lahat na pangamba, matutuldukan yung lahat na pag-aalinlangan kung ano ba talaga yung nangyari noong 2016. So for us, pag natuldukan na to, mas buwelo na din kaming gawin kung anong gusto namin gawin. Kasi ngayon, nauunahan kasi kami ng propaganda. Diba, ang tawag nga sa akin, fake VP, kung ano-ano. Pero pag natuldukan na to, at least tapos na sana.